Hello, what's up mga beshies? And we're back again, your resident chikadoras. I'm J-Lo. And this is V. And this is Quaranchika. So V, since mag-go 1 year na yung lockdown, yung quarantine natin, how are you doing ba? Well, okay lang naman. You know, babad sa Rex and all. Pero chill pa rin naman so far. How about you? Same here. Doing Rex, nabubulok na sa bahay, sa online setup. Ang hirap ng online setup actually. I hope we all relate to this kasi 'di ba, mga beshies, talagang nakakabulok na nakaharap ka lang sa laptop mo all day. As compared naman sa quarantine protocols at saka sa quarantine restriction, hindi ganun ka higpit dito sa province. But still, you need to wear mask and face shield kapag pumasok ka sa establishment. Kayo mga beshies, how are you? I hope you all are doing well kasi I know now we all have different setups and alam kong nahihirapan tayo with the current situation. Pero kapit lang, we got this. Yes. Now, speaking of this very, very long quarantine, let's talk about why we have a quarantine in the first place. Well, we have a quarantine because we are in a pandemic. Parang sa'yo ng pagkakasabi mo, V, pero ano ba yung pandemic? Ayun nga, syempre, mukha ako masaya para kunwari masaya, pero syempre hindi talaga. So, this pandemic is a worldwide epidemic, usually of a new sickness. So, important distinction muna between epidemic and pandemic. Ang epidemic is basically mabilis and biglaang pagsulpot ng isang bagong sakit na hindi pa natin alam yung gamot sa isang area. So, ang pandemic is basically just a worldwide epidemic. So, ano ba yung mga examples nito, V? Well, ilang example ng mga pandemic or epidemic na baka narinig nyo na before is HIV or AIDS, dengue, flu, especially Spanish flu, SARS-CoV-1, MERS, and yung kinaharap natin ngayon is COVID-19. So, J-Lo, ano bang nagdudulot nitong COVID-19 na to? COVID-19 and yung mga other na pandemics or epidemics natin before, they were caused by viruses. So, they are called viral diseases, mga beshies. Viruses, maliliit sila masyado. They're small, non-living parasites. So, tandaan, non-living kasi they are not made up of cells. And also, they cannot reproduce on their own. Ibig sabihin, kailangan nila mag-hijack ng cells, gamitin yung machinery or mga organelles ng cells para makapag-produce sila ng other viruses or other clones nila. Ano ba yung coronavirus? So, coronavirus is a family of viruses. So, ito yung group ng viruses na nag-aapekto sa mga birds at saka sa mammals. So, since tayong mga humans, mga mammals tayo, so pwede rin tayong mahawaan ng COVID-19. Kaya meron tayong pandemic ngayon. Kasi nag-spread na yung COVID-19 sa napakaraming tao. Yung SARS-CoV-2, yun yung tawag sa kanya mga beshies, yun yung virus na nagkakos ng COVID-19. At ito ay unang nakita nila sa mga bats or sa mga paniki. Very interesting. So, itong mga virus pala na to is basically like biological hackers. Tell us, J-Lo, paano ba tayo hindi mai-infect nitong mga virus na ito? So, syempre, kailangan nating maging safe at kailangan nating maging healthy para hindi tayo ma-infect ng virus. Pero to be more specific, first, kailangan muna nating alamin paano ba nagsispread yung virus. So, they spread mostly through droplets. So, yung mga droplets na ito pwedeng through our saliva, sa laway natin, or pwede rin sa nasal discharge natin or sa sipon natin, mga droplets from our nose, droplets from our mouth na nasispread natin sa ating environment or sa ating mga katabi. Huwag tayo ay umuubo, bumabahing, o kaya naman dumudura. Kaya mga beshies, pag kayo ay uubo or babahing, make sure to cover your mouth. Okay? Para hindi tayo magpasahan ng sakit. At saka, important din na kailangan meron tayong proper hand washing. Paano ba yung proper hand washing? So, marami tayong mga nakikitang pakulo ngayon, di ba? Na kung gaano daw katagal dapat ang pag-hand wash. Merong nagsasabing kapag natapos mo yung 2 happy birthday or 3 happy birthday. Pero make sure mo rin na yung happy birthday mo ay hindi naka-fast forward ng times 2 or times 3. Make sure to sing it at a proper pace, no? So, maghugas tayo ng kamay. Also, disinfection using alcohol, sanitizers, and the use of personal protective equipment. So, ano ba yung mga personal protective equipment? We have our face masks and we have our face shield. So, para ito ay nagbabawas ng ating chance na makakuha tayo ng sakit through those droplets.
So, aside from regular hygiene and protective equipment, mas magkakaroon tayo ng protection laban sa mga viruses kapag tayo ay nagpabakuna. So, ano nga ba yung mga bakuna? Yan. Narating na din natin ang actual topic natin for today, which is vaccines. So, vaccines are basically a pharmaceutical product which serves na mag-boost ng ating immune system laban dito sa mga viruses na ito. So, take note, ang main goal ng vaccine is at the very least, protect the patient from hospitalization or death due to severe symptoms. Basically, kapag binakunahan ka, hindi ibig sabihin na never ka na maging infected. Possible pa rin na makuha mo yung sakit. Pero, ang sure, 100% sure, is hindi ka mamamatay dahil dun sa sakit na yon. So, magkakaroon ka man ng sakit, very mild lang siya. Yun ang promise ng ating vaccines. Ang vaccines na to, nag-help na ma-develop yung ating immunity against viruses, especially SARS-CoV-2. Pag na-infect ka or kung ma-infect ka man ng COVID-19, alam na kagad ng katawan mo, kilala kita, COVID ka. So, alam kung paano ka patayin. So, important pa rin, syempre, regardless of how long the list of benefits are, na dapat alam mo rin yung risk and potential side effects ng vaccine. Paano nga ba gumala ng mga vaccines, JLo? How do they work? That's a good question, Beshi, no? Paano ba gumagana yung mga vaccines? So, vaccines, they help us develop our antibodies or our immune cells. So, meron tayong dalawang types ng immune cells. Marami tayong types ng immune cells, pero yung mainly na parang involved sa ating immune response are our T lymphocytes and our B lymphocytes. So, ano ba yung ginagawa nila? So, mga Beshies, they instruct the body to recognize and fight viruses and bacteria. There are different types of vaccine. May vaccine na mRNA, may vaccine na meron lang mga viral fragments or yung mga parte lang ng viruses. So what they do is they introduce to us parang foreign compound or foreign material. So kapag nakita ng body yun, parang hindi ka taga rito. Yun yung sasabihin ng parang body. Imagine niyo parang may scenario na ganun. Hindi ka taga rito. So papaalisin nila yon kasi nagko-cause yun ng parang harm sa iyong katawan. So the next time na meron ng actual virus na mapupunta sa iyo, your antibodies or your immune cells can immediately recognize it. Nakita na kita dati. Alam ko na kung paano ka paalisin, alam ko kung paano ka papatayin. So isa sa mga mechanisms na nangyayari is that meron tayong mga tinatawag na B cells, sila yung nagpo-produce ng antigens. So yung mga antigens na yun are Y-shaped. So shape Y sila and nagla-latch onto the viral surfaces sila. So what they do is dumidikit sila sa surface ng viruses para ma-deactivate yung mga viruses. So yun yung nagagawa ng vaccines. Binibigyan nila ng parang sort of memory yung mga immune cells natin so that we will recognize the virus faster and alam na ng body natin paano yun i-combat in the near future in case magkaroon tayo ng infections. But JLo, Beshi, paano natin nasisigurado na safe naman tong mga vaccines na to? Hindi yung basta-basta na lang nila tayo tinuturokan ng kung ano-ano. That's a good question actually, V. So para sa mga nakikinig natin, mga kabeshis natin dyan, huwag niyo pong isipin na after the lab, pag nirelease na po yung vaccine, turok galore na po yun. Hindi po ganun yun. Meron tayong mga tinatawag na clinical trials. So yung mga vaccines, marami silang dinadaan ng mga proseso para ma-ensure na effective at higit sa lahat, safe sila. So hindi pwede na effective lang pero hindi safe. Napatay mo nga yung COVID pero napatay mo rin naman yung tinurukan mo. So parang useless din. Nag-undergo sila ng trials. First is we have the preclinical trials. So ginagawa nito ay pwedeng i-inject sa cell culture. So sa lab nagpapatubo sila ng mga cells at doon nila ini-inject yung vaccine or doon nila ina-administer yung vaccines. In that way, nalalaman nila kung magkakaroon ba ng reaction sa cells at kung mapapatay ba yung virus sa cells. Pero aside from cells, meron tayong mga animal models. So yung mga popular na mga animal models are mice at saka hamsters. So kapag check tayo sa preclinical trials, magkakaroon tayo ng phase 1. So sa phase 1 trials, meron na tayong small group of people here, around 20 to 100. So usually, mas controlled ang phase 1 trial. So may certain age or may certain gender na tuturukan ng vaccine para mas controlled yung makitang result. So kapag check tayo dito sa phase 1 trials,
magpo-proceed na tayo sa phase 2. So sa phase 2 trials, mas marami-rami na. Hundreds na yung pinag-uusapan natin dito. Mga daan-daang tao na ang tuturukan ng vaccines. And unlike sa phase 1, sa phase 2 trials, magkakaroon na tayo ng iba-ibang age. May bata, may matatanda, may babae, may lalaki, iba-iba ng demographics para mas makita natin yung effect ng vaccine sa iba-ibang tao. And also, sa phase 2 trials, magkakaroon na tayo ng comparison. Mga beshies, pag nagka-comparison tayo, usually, ang ginagawa sa isa ay placebo. So, ano ba yung placebo? Yung placebo, parang form siya of medication na hindi ka naman maka-harm at saka wala rin siyang effect sa'yo. So, parang mema lang siya. Parang may in-inject lang sa'yo for the sake. So, usually, ito ay parang pang-deceive sa mga patient thinking na they would receive the real medication. So, kino-compare dito sa ganitong medication yung mga ginagawang vaccines. So, kapag check ulit sa phase 2 trials, gagawin yung phase 3 trials. Sa phase 3 trials, dito na yung libo-libong tao ang tuturukan ng test vaccine natin. So, chine-check na dito kung gaano ka-effective ang vaccine, gaano siya kabilis mag-work sa body ng mga tao, at tinitingnan din kung gaano karaming tao sa mga naturukan ang nag-develop ng symptoms or nagkaroon ng sakit after being exposed sa virus or sa certain na sakit. So, dito mache-check natin kung gaano na talaga ka-effective at kung gaano ka-safe yung vaccine. So, mga beshies, tandaan natin napakaraming phases ang dinadaanan ng vaccines. Napakarami niyang trials na dinadaanan para pagdating sa atin, sa mga tao, sa mga consumers, it's very safe. Wala po tayong reason na katakutan ito. Tama ba, Beshi? Yes, tama, Beshi. So, now let's talk about side effects naman. So, kapag nabakunahan ka kasi, it can take time for the body to produce yung panlaban dun sa virus mo. Hindi automatically na pag naturukan ka, ilang segundo lang, wow, immune ka na. Hindi ganon, Beshi. The thing is, after vaccination, dumadaan pa rin sa isang process ang body mo, which is what causes side effects. So, ilan lang sa mga side effects nito is fever, fatigue, headache, chills ang nilalamig ka, vomiting, pwede ring diarrhea, or bruising or swelling, namamaga yung injection site. But these side effects are very normal pagdating sa mga vaccines. And actually, they are a good sign. Ibig sabihin, gumagana yung vaccine and gumagana yung katawan mo para labanan yung perceived threat na yun. So, huwag kayong matakot sa side effect. Normal lang siya. Dahil sa maraming mga misconception tungkol sa vaccines, marami ding mga lumalabas na common myths. Oo nga, V, marami ako naririnig ng mga myths or mga haka-haka tungkol sa vaccine. Una, yung vaccines daw ang nagkakos ng autism. Totoo ba ito, V? Ay nako, marami nga yan na nagsasabi ng ganyan. Yan yung unang-una kong naririnig, unang-unang tumatak sa isip ko. Pag may mga narinig ako na anti-vaxxers, lagi na lang sinasabi na ang vaccine daw ay nagkakos ng autism. Mga beshies, hindi po ito totoo. Ang totoo niyan is, autism is a developmental disorder na hindi pa rin natin alam kung ano yung nagkakos. And nag-originate itong myth na to sa mga paper na pinapublish dati na bata daw, di naman sila nag-exhibit ng autistic behavior prior dun sa pagbabakuna sa kanila. Pero naging somewhat different sila after nilang mabakunahan. Pero yung mga paper kasi na ito, na-discredit sila because of serious errors in procedures. May mga conflict of interest yung iba, and may mga ethical violations din yung mga research na ginawa. So, hindi totoo na nagkakos ng autism ang vaccines. Tama, ano? So, isa pang myth na narinig ko, J-Lo, ang infant immune system daw, hindi daw kayang i-handle yung vaccine. Totoo ba yun? So, hindi ito totoo, Beshi, no? So, ang truth dyan is a baby can actually respond to a maximum of 10,000 vaccines at a time, theoretically. So, imagine mo, napakarami. So, according nga sa Center for Disease Control and Prevention, noong 2014, may vaccination plan sila na nag-expose sila ng child to about 300 antigens at the age of 2. Pero, sa katunayan, children are actually exposed to thousands of antigens in a single day. So, wala pong katotohanan na ma-overwhelm yung body ng infant. Kaya ito nagiging hesitation ng napakaraming tao minsan, especially ng mga parents natin, to actually vaccinate their children. I remember when I was young, maraming free vaccination programs, rubella, measles, na pwedeng i-avail ng mga parents natin for their children. Kaya
let's be keen in vaccinating our children. Let's start them young para mas ma-boost yung immune system nila. Di ba, Beshi? Yes, Beshi. Actually, ako din very complete ako sa vaccines dati. Like, meron akong baby book and all. Yes, I still remember those. Tapos mga vaccines, measles A, measles B, shot. Tapos may booster pa. So, parang, wow, okay. Mabuhay pa naman ako. So, ano laban niyo? So, tama yun, Beshi, ano? Pero may narinig pa akong isang myth. Yung vaccines daw yung nagkukos ng sakit mismo. Totoo ba yun, Beshi? Ay, nako. Hindi talaga, Beshi. Sobrang dami talagang myth ngayon. So, itong myth ito narinig ko na din Pero ang origin daw niya kasi, minsan yung mga doctors, nagma-malpractice sila, nag-a-administer sila ng vaccines. Kahit na immunocompromised yung patient, hindi naman kaya ng patient na i-take yung vaccine. Hindi din siya makaka-build up ng immunity, kaya siya nakaka-harm. Pero actually, hindi siya nag-cause talaga ng sakit doon sa patient na binakunahan. Kasi yung bakuna, hindi naman talaga siya yung virus Hindi siya yung sakit. Kumbaga, patikim lang siya ng sakit. Para pag nakita mo yung ganong klase na threat o ganong klase na intruder or invader, makakalabanan na siya ng body mo. To put it more simply, para lang siyang, fire drill or earthquake drill na ginagawa natin sa school in preparation dun sa actual real major disaster. So, no beshies. Hindi nagkakos ng mismong disease yung vaccines. But ito pa yung isang myth J-Lo. Sabi nila, yung vaccines daw will alter the DNA. Is there any truth in that? Isang malaking no, Beshi. Hindi ma-alter yung DNA mo kapag tinurukan ka ng vaccine. Gaya ng sinabi ko kanina, may mga vaccines na yung tinatawag na mRNA vaccines. So, ang ginagawa nila ay dumidikit sila sa mga parts ng cells natin na nagpo-produce ng proteins. So, hindi sila nag-i-integrate sa DNA natin. So what they do kapag dumikit sila doon sa parts ng cells natin na gumagawa ng proteins na kung tawagin natin ay ribosomes, nagmamanufacture sila ng mga parte lang ng viruses. So hindi talaga yung entire virus yung minamanufacture yung parte lang. Para pag nakita ng katawan yun, uy, hindi yan galing dito, galing yan sa labas. So i-attack kita, tatalunin kita. So magkakaroon na ng idea yung body natin paano talunin yung mga virus kapag pumasok sila sa katawan natin. Kasi mare-recognize nila na, uy, nakita na kita before, nakita ko na to before. At isa ring parang pag inisip natin, yung RNA, less stable siya than DNA. At saka ginagamit siya para i-transcribe or para i-code yung mga necessary information para makagawa tayo ng proteins para sa katawan natin. So, aside from this pa, since less stable siya than the DNA, mas madali lang siyang madedegrade ng enzymes natin. Kaya tandaan natin yun, mga beshies. And also, kapag tinurukan kayo ng vaccine, hindi naman kayo magiging virus, di ba? Or meron pang kumakalat minsan na kapag tinurukan ng vaccine, magiging zombie ka. Hindi po yun magiging ganon. Tanggalin po natin yun sa mga utak natin because that is a great misconception. Pero, saan ba nanggaling itong myth na ito? Ano bang pinagmulan nito ng misconception na mag-change yung DNA mo kapag tinurukan ka ng vaccine? Kasi before, they were able to observe na in bacteria, kapag na-invade sila ng virus, ay nag-i-incorporate yung genetic material ng virus sa genetic material ng bacteria. Kaya nagkakaroon ng transformation sa bacteria. Pero mind you, hindi naman tayo bacteria, di ba? Bakit E. coli ka ba? Staphylococcus ka ba? Di ba? Hindi naman. Because we are complex beings. Kaya yung effect ng mga genetic material sa atin ng viruses or kahit yung genetic material na nasa vaccine, hindi magiging direct sa DNA natin. Let's be clear on this, mga beshies, at huwag natin katakutan yung vaccines because of these myths. Okay? Okay. Share ko lang, naalala ko lang the way that our body, the way that our body basically attacks viruses. Kung napanood nyo na yung Lion King, the Simba's Pride, yung part 2, so may kanta dun, like, you are not one of us. So basically, your body be like, you're not one of us. Yee! So, yun lang. Share Go ko lang, Beshi. Go lang. So, since we've discussed vaccination, kailangan din ng parang, on our part, kailangan din nating may mga gawin para maging effective yung vaccination plan at saka para mas maging effective yung vaccination sa atin. So first, quarantine measures must still be followed even if a majority of the population is vaccinated. So hindi porket napakarami nang na-vaccinate ay pwede ka nang
mag-party there, party here, clubbing there, mag-tugs everywhere, ganon. Hindi po siya ganon. We still have to follow quarantine measures at kailangan po natin obserbahan muna. Kasi nga, di ba, for example, in COVID, it's a novel virus. So parang hindi pa rin natin fully na-understand how it works or how it fully works or kung paano ba talaga siya dumarami inside our body. So, kulang pa yung understanding natin. Kaya we still have to be very careful. Second is, kailangan natin ng mas mabilis na pag-roll out ng vaccines. Hindi po pwede na a few hundreds in a day lang. Kasi we want to reach, di ba, our goal is to reach herd immunity kung saan majority na ng population yung na-vaccinate. So, hindi po pwede na mabagal yung pag-vaccinate natin. Kailangan bilisan natin para more and more people will have immunity against the virus. So, tandaan po natin yun, mga beshi. So, dumako naman tayo dun sa mga frequently asked questions natin about COVID-19 vaccines. Jello, I will put you in the hot spot. Oh my God! Para ba tong fast talk ni Tito Boy? Medyo. Anyway, our first question. Will I test positive for COVID-19 test after getting the vaccine? So that's a very good question. So it depends on the test that will be administered sa'yo. If antibody test or antigen test yung ibibigay sa'yo, it is very possible na mag-test positive ka. Kasi yung body mo, as I said kanina, when a vaccine is injected, magkakaroon siya ng immune response. So pwede ka mag-positive sa antibody test. But for confirmatory tests like RT-PCR and other viral tests, wala talaga siyang effect or hindi ka magpa-positive doon. So, walang approved or recommended vaccines na magkakos sa'yo na magiging positive ka sa ganong test. So, tandaan natin, for antibody test, pwede ka mag-positive. Pero for viral test like RT-PCR, least likely kang mag-positive. Most of the time, negative yung lalabas. Kasi hindi naman talaga yung buong virus ang itinurok sa'yo. Number 2, kailangan pa rin ba daw magpabakuna kahit na naka-recover ka na from COVID-19 dati? Yes, isa po itong big yes. Kailangan pa rin nating magpabakuna kahit nagka-COVID na tayo or naka-recover tayo from the COVID. Kasi hindi po natin alam when tayo magkakaroon ng COVID again or when tayo may i-infect. Hindi natin sure kung the next time na magkaka-COVID tayo, kaya pa rin niyang labanan. So getting vaccinated will boost our immunity. Kahit nagka-COVID na tayo, essential pa rin na magpa-vaccinate tayo. Kasi parang ito yung pampaboost ng recognition ng antibodies natin at saka ng immune cells natin to determine na meron tayong COVID at para malabanan din nila ito. Okay. So yung number 3 natin na question, will I still get COVID-19 after getting vaccinated? Eto, Beshi, sagutin ko to. Yes. Kasi kanina ko pa to sinasabi eh. So, yes, mga beshies, pwede pa rin kayong makakuha ng COVID-19 kahit na-vaccinated na. Pero nga, sabi ko kanina, yung chances na makakuha ka ng severe na symptoms ng disease and the chances na mamatay ka dun sa disease is very low. Actually, 0% na mamamatay ka dun sa disease. Then again, yung chances na ikaw ay magkakaroon ng reinfection or ma-infect ka kahit na nabakunahan ka na is very small depending na sa vaccine ginamit. For example, sa city ng Chicago, may mga nasa 400,000 na sila na nabakunahan. Out dun sa mga nabakunahan na yun, 100 lang yung nagkaroon pa rin ng COVID-19. Basically, that's 0.03% ng population ng nabakunahan na nagkaroon pa rin ng COVID-19. So, very, very low siya, mga beshes. Hindi nyo kailangan mag-worry about being able to get COVID-19 kahit na nabakunahan na kayo. Kasi 1, very slim chance. And then 2, kung makuha nyo man, hindi kayo mamamatay. Hindi nga kayo ma-hospital eh. So, wala kayo masyadong babayaran. Okay. Number 4 question naman natin. Back to J-Lo. How long does the protection from a vaccine last? Since yung COVID or yung virus na nagkakos ng COVID, which is SARS-CoV-2, is novel nga siya, parang newly discovered. So, until now, hindi pa rin natin sure kung hanggang kailan maglalast yung immunity na yun kapag nabakunahan ka. So what we can do at the very least, is to still take precautionary measures. Like, yes, magkaroon tayo ng confidence sa vaccines, but at the same time, wag tayo maging kumpiyansa. Right? Hindi pwede na after ko ma-vaccinate, lakwatsa here, lakwatsa there, tugs everywhere. Ganon, di ba? Kailangan pa rin may social distancing, may proper sanitation, may proper hygiene, at saka may proper disinfection tayo. Ayun, napasadahan mo
mo na yung ating, last question for the FAQ. Kasi ang last question is, do I still need to wear mask and practice social distancing after getting vaccinated? Take it away, JLo, kasi alam na alam mo yung sagot dyan. So, isang big yes pa rin ito, no? Hindi porket na vaccinate ka na or sino masasabing may immunity ka na against COVID, kailangan pa rin nating mag-wear ng mask and practice social distancing. Kasi nga, as I said, hindi pa lahat ng tao na vaccinate, and at the same time, hindi rin natin alam yung effect ng iba-ibang vaccine sa atin. Kasi 'di ba, hindi lang naman isang vaccine yung ina-administer, napakaraming brands, napakaraming manufacturers. So yun, may iba-ibang effect sa atin. At the same time, we must not abuse our body also. So kailangan pa rin nating mag-take ng mga appropriate precautionary measure for us to be able to prevent the spread of COVID also. Kasi you may be vaccinated, tapos nagkaroon ka ng COVID, yes, your body will react to it, pero technically, kapag nakipagsalamuha ka sa other people, you may transmit it to others. Paano pag na-transmitan mo, hindi pa na-vaccinated? So, it will take a toll on them more than yourself. Tama ba? Yes, basically, common decency, best gets. Yes. So, ayun. So, natapos natin yung napakarami nating na-tackle today. So, we tackled about pandemic, we tackled about vaccines, how to make vaccines, ano yung mga trials, clinical trials na involved. At the same time, we answered some frequently asked questions. So, I hope mga beshi, sa mga tagapagkinig natin, marami kayong natutunan in our episode for today. So, this episode comes with a reminder also, no, na we should all get vaccinated as soon as vaccines arrive in our provinces, in our cities, kasi it is very necessary for us to build immunity. Huwag po tayong matakot sa vaccines at saka sa mga side effects nito like fever, headache, chills, ganon, kasi those are normal reactions ng body. Kaya, let us lessen the fear of vaccines and let us inform more people. Kaya sa mga nakarinig ng podcast na ito, we hope that you also share the information that you heard to other people. Kasi nga, di ba sabi nila, knowledge is power. And our role here is to empower others. So we must share that knowledge. Tama ba, Vi? Yes, Beshi, tama. And of course, we all know that this ECQ has taken a lot of toll on everyone. Kahit na parang asaya-saya nung sinabi ko yung pandemic, we know that this pandemic is actually a very grave one. Many people have lost their loved ones. Many people are going through a lot of things right now. And we just want to say na we should always remember na kaya natin to, malalagpasan din natin to. In the meantime, stay safe, follow quarantine protocols, and get vaccinated. And also, dagdag ko lang, no, let us always be compassionate to others. Kasi we are all in the same sea, but we are cruising it with different vehicles. So yung iba naka-big ships, yung iba naka-yacht, while others sadly naka-balsa, naka-bangka. That's why we have to be very understanding to each other or with each other. So let's always remember na it doesn't necessarily mean na pag hindi natin na-experience, it's not real. So may mga things na na-experience natin pero hindi na-experience ng iba or na-experience ng iba na hindi natin na-experience. So ayun, let's be very compassionate, guys. So yeah, I hope you guys have learned a lot sa ating podcast for today, and stay tuned pala guys para sa ating next podcast. Our next podcast would be about voter registration. So before we end, we would like to thank the Quaranchika team for making this possible. So this event would not be possible without our writers, without the people sa technicals, without the people na nag-i-edit nitong mga voice namin. Kahit minsan tunog sabog na po kami. Pero dahil po sa kanila, we sound great. Wow, we sound great talaga. Yes. So we thank you. Thank you to the team. This has been your resident Chikadoras. This is J-Lo. And this is V. Signing off and see you next time.